Wow. Sabi ko isang timplahan. Oh, coffee ko. Sure ka? Yeah. Coffee in the morning. Doon, pagsan. So magkakape na kami guys. Bali pupunta kami Balier. Wow. Ano na lugar yan? From doon? Quezon. Quezon ba ang Balier? Malapit lang dito. Pupunta kami ng Quezon. Somewhere. Murong yun. Pupunta kami Balier. Pero magkakape muna kami. Sarap pala maging bisita. Bakasyonista pala. Bakasyonista, no? So, kape muna kami. Bali, pupunta na tayo sa Balier. Nandito yung service. So, nandito na kami sa Balier. Bali, nandito na nga kami sa Costa. Ano ba to? Costa Pacifica. Na muna tayo. Woo! Yun, bali, nandito na nga kami sa beach. What's up, beach? What's up, beach? Yun. Woo! Doon. Dito po kayo nakatikito. On chicha time. Balier View.
Ano yung wow. Seafoods lang naman ang chop suey. Meron po ang vegetable, yung sa chicken po ang sama. Oh, yun. Isa po ang sakso yung vegetable po. At saka yung May pagkain. sumasandok na po ang pinakagutom. Ano nga to? Sinigang. Sinigang na... Sinigang isda. Hindi, ano ang Dorado. Dorado sa kanin sa bigas yun, di ba? Kumain! So yun guys, bali hanggang dito na lang yung video natin at sana nag-enjoy kayo. So ingat palagi, God bless, prodigal sana out, peace out!